So ngayon mag-marinate po tayo ng ating lechon belly. So yung ginamit ko lang po dito is ground pepper and garlic powder. So kailangan lang po nating i-massage yung ating pork belly. So estimate nyo na lang po siya guys kasi hindi ko naman siya sinukat na. So depende sa kung gaano kalaki yung inyong pork belly. Then kunting massage dun sa ating pork belly. So pwede nyo rin po siyang haluin yung mga ingredients na kailangan nyo sa isang bowl. Pero I prefer na paisa-isa yung pagkalagay para mas ma-estimate ko siya at matatansya. So, nag-sprinkle din po ako dyan ng white sugar kasi wala po akong brown sugar. Then, magic sarap na po. So, wala na po akong ginamit na salt kasi ginamitan ko po siya ng Maggi granules or yung magic sarap. Then, sprinkle lang po natin and of course, massage po natin ulit yung ating pork belly. So, tansyahin nyo po guys kasi 2 kilo po yung ating pork belly. So, depende po sa inyo kung gaano kalaki yung inyong pork belly. Then, nag-add din po ako ng oyster sauce sa ating pork belly. So, massage nyo lang po yun until po magiging even yung kanyang pagka-sprinkle nyo, pagka-spread ng ating mga ingredients para po maging mas malasa. Then, naglagay din po ako dyan ng ginger slice. So, kunting ginger para po patanggal yung lansa. Then, garlic and onion. So, pwede niyo siyang medyo i-chop ng maliliit or kahit ganyan na siya kalaki. Pwede, okay lang din naman. As long as kaya niyo siyang i-fold mamaya, maho-hold siya. Then, naglagay, garlic po yan and ginger lang po. Green onions, I mean. Then, green onions. So, chinap ko siya. 2 green onions po yung ginamit ko. Pero, mas masarap din naman more. Ayan. Dagdagan niyo yung green onions. So, naglagay din po ako ng ating dahon ng sibuyas. Okay. Scallion. Ayan. So, dahon ng sibuyas. Maglagay din po kayo. Then, yung ating tanglad. So, anuhin nyo lang siya guys. Chop-chopin nyo lang yung, ano ba yan? I-chop nyo yung dulo ng tanglad para po lalabas yung kanyang aroma para mas malasa at magiging mas maganda yung amoy talaga as in. So, mabango siya as in. So, lagay po kayo ng ating yung ating tanglad po guys is hindi masyadong fresh kasi nga binili ko lang siya sa market. So, mas maganda talaga fresh. Kung may fresh kayo, isama nyo talaga yung leaves niya, yung green na green. Then, i-fold na lang po natin siya. I-roll natin siya. Then, lagyan po natin siya ng twine. Talian lang po natin siya ng twine. Ayan. Pero anyway, hindi ako masyadong expert sa pagtali ng twine. Pero, ayan na guys. Talian nyo lang siya. So, mas ma-prefer ko po is nasa 2 kg yung ating pork belly para hindi kayo mahirapan magtali at mas malaki. So, ayan na siya guys. So, tali nyo lang yung ating twine. Depende sa yung space niya is nasa sa inyo naman. Huwag masyado ding malayo para yung pag-cut nyo is maganda yung pagkakakat niya. So, estimate nyo na lang siya kung gaano yung space ng pagtali natin. Then, pag okay na po yan guys, ayan. So, huwag po kayo mag-alala kung may lumabas man na mga sangkap sa ating pork bellies. Pwede nyo naman siyang i-insert ulit after. So, ayan na po yung ating pork belly. So, lipat po natin siya sa isang bowl ulit. Then, ngayon dito guys, ang ginamit ko po dito, is olive oil. Ayan. So, maglagay po kayo dyan ng olive oil. Yung oil po yun guys, yun po yung tutulong sa pagiging mapula ng ating lechon belly pag niluto po natin. So, magiging mas mapula siya. Mapula-pula yung ating meat, yung ating skin ng ating pork belly. Then, nag-add din po ako ng fresh milk. So, yung milk din is makakadagdag din siya para magiging mapula yung ating pork belly pag naluto na siya. So, i-marinate po natin siya overnight. Pagka next din na siya lutuin para po mas malasa yung ating pork belly. So, nag-add din po ako dyan. Wala akong ginamit na salt anyway kasi I use magic sarap sprinkle. So, kung wala kayong magic sarap, pwede naman salt na lang yung gamitin nyo. So, I prefer Maggi granules. So, spread pa rin ako sa skin para po maging mas malasa din yung ating skin ng ating pork belly. Then, konting oyster sauce din. Nag-add din po ako ng konting oyster sauce para mas more
talaga siya na mas malasa. So, ayan guys, and of course, konting massage pa rin sa ating pork belly. Then, cover po natin siya. Huwag niyo pong kalimutang mag-cover. Ayan po, yes, nag-add ako dito ng ating oyster sauce. So, estimate lang po yun mga palangga. Kayo naman po mag-estimate kung gaano kalaki yung inyong pork belly. Then, cover po natin siya ng aluminum foil. So, okay na po yan. May oil na yan. Tapos, yung milk. So, huwag niyo pong itapon yung milk na yan, yung pinagmarinitan po. Kasi kailangan po natin yan pag nagluto na po tayo. Then, nag-sprinkle din po ako ng kunting another extra ground pepper. Then, cover lang po natin siya ng aluminum foil. Then, i-refrigerate po natin siya overnight. And pagka next din na po natin siyang lutuin. So, see you soon guys.